Kapalan na kapalan. Kinabuhi ah. Balik tag sarol ani. Way trabaho, way trabaho. Way malungag. Tanuman ligbutig. Asawa na ko di mo tabang. Tulog pagyapon no. Hoy, darling. Paglungag na diha oy. Ita. Hagok yapon hastang lubot. Buhata. Darling. Oh, darling. Kasi paglungag na itang darling. Uy, Jesus. Dako na kong agi sa rulo. May sasabihin ako sa'yo. Halika dito. Nabuha. Kapalo na ko, anak. Jesus, magsarol ako rin. Watay, malungag ani. Ano, di ka ba makikinig sa akin? Ismirin mo muna kay darling. Paulit ko na daw. Spirit boy. Tanang mo darling. Yung undang nagay ko pamagul gani. Sa mukha kay ka. Karon magsarol na ko manghinabutan ko ka. Kung sa mga panginabuhi na ko ni darling. May pamaglong agari ka. Ayoko magsaing. Pag-ismirin mo muna tayo, darling, bago ako magsaing. Mamaya na, isarol-sarol na yan. Asos, sarulong ti ka noon. Usang taon ka. Paglungag ka. Asos, papalagsaingin mo ako. Nausaw rin. Paglungag ya. Ismirin mo muna tayo bago ako magsaing. Sige, nabuang ka na. Yabag ka. Magsarol lang ko din noon. Bahala ka lang magsasaing. Gusto ka isote ka sa ako dapon? Sote ka sa ako ron. Sama ka oy. Dali na, darling. Sa'yo naman Tabang magsarol ani. Kunwari ka pa ayaw. Wari. Tara na, darling. Sos, nausa hapak ko ti sa rulo. Usa pa Hindi ko paglungag. pala lapit dito. Nabuang mo ka. Sa buhata. Wala ka sa buhay mo. Mas bahala ka sa buhay dito, nimo. ha. Huwag ka na mag-ismiring, hoy. Boy, mata. Kami sa unang lando. Ito, tagis na putos. Kator kayo. Ano ang ginakumbuhan o? Dapat tagak. Matuyo ko, ugong kayo na. Kaya, ikaw palit ka. Ha? Kaya, kasakarang dito ko nga. Anak kong itlogod. Darling. Naglungag na ka, darling. Pasti lang kutuman taon eh. Puro magnatog ya po ni Bayhana. Ang Bayhana yung taon eh. Hoy, darling. Bata na diha. Ano ingay mo dyan? Naglungag na ka. Hindi na ako magsasaing. Usa ba na? Mga damit ko, lalayas na ako. Ayoko na sa'yo. Kasi di mo naman ako pinapakinggan. Di ba tinatawag kita kanina? Ayaw mo makinig. Nagsarol ka yung tawag din na ko mahal. Nausa ba ka kayo panisog eh. Nausa ba ka mo? Ano magsarol-sarol? Asa ba ka? Mabuhay ka ba ng sarol-sarol mo? Mananagol mo? 10 piso 50? Hanap ako ng mayaman di katulad mo. Naghihirap. Layas. Lalayas na talaga ako. Hindi mo ako pipigilan. Layas, bahala ka. Hindi bahala ka sa buhay mo. Bahala. Nagsarol ka yung tanong na buhay ka. Uy, ayaw Bayhana. Bahala ka na oy. Wala talaga kwenta na lalaki to. Di talaga ako pinigilan. Lumayan sabi ng lalayas ako. Di talaga ako pinigilan. Ay! Lando, tagis na putos. Lando, tagis na lando. Darling! Saan ako, darling? May balong, darling! Ako tinabuhay niyo, may balong! Uy, Lando. Darling. Abi, darling. Kamu may papasas, darling.